you po mga habibi. Maraming po salamat ulit sa pagdaan sa aking channel. Ngayon po ay gagawa tayo ng chocolate sponge. Ngayon hindi sa tray. Ako sa inyo, dito. Dito natin gagawin ngayon sa ring. So gagawa tayo ng chocolate sponge with the ring molder.
So, yun na nga mga habibi. Nandito na tayo sa labas. Hindi tayo nakapag-take ng video dun. Medyo busy, pa-uwi. So, dito na lang. Samahan nyo naman muna kami habang pa-uwi. So, this is my friend again. My friend Inam from India. So, dito na tayo magpo-closing habang pa-uwi tayo. Maraming salamat po ulit sa panonood nyo sa bagong recipe natin. Susunod, marami pa po tayong gagawin. Basta patuloy lang po kayo sumubaybay sa channel natin. Thank you very much. Like and subscribe and Yeah. share. Don't forget to share. Yes, thank you very much. Bye.